yung message ni Preacher John about work. May nagtanong sa akin, sabi niya, sabi niya, ano yung, were you good at work? Sabi niya sa akin. Sabi ko naman, minsan nagtatago ako sa boss ko. Sabi ko, pag naman nagtatago ka sa boss mo, sabi niya sa akin. Sabi ko naman, because, good employees are hard to find. Yeah. As in, taglimlim mong dirikab sa di boss na. No, damagan ni boss. Abek, limlim mong ka. No, boss. Boss, good employees are hard to find. May ba yun, talaga nagginati, ang taas na yung palitan ng dolyar mga kapatid. 59 na. Kaya sabi ko, hintayin kong mag-60 mga kapatid para ipadala ko yung $50 ko. Okay? Amen. By the way, remain standing as I call our brother in the Lord, Brother Darrell Magaway, to give us the word, scripture reading and prayer. Amen. Nimbag nga bigat yung Ma'am Cora kami Pastor June kasta kat iti ngungutan tayo nga pastor tayo ni Pastor Provi and ni Ma'am Cora and family. And before man nga tayo basta Pastor John, that was 1998. Yeah. Nakasimple ako na nami-relate ka sa tak. Isunggo awan pilawon tayo titlaing ng kapat. Nga no ti bagyo awan ti kastam nga hanap pulos matnag. Kumno apay nga ti at the time nga tay pulpul amuyo ti puloy. Ket may sugal matnag. Kasla kastamot ti kasano ado problema tayo nga no kasla gite problema na dagsen kat isu pinakapatay ti apo no apay kasla tay naka at stay lang nga kasakit so di gayam ti paka downan tay. Amen kaso nga ikaskas takla tati i-share ko magkada kayo. Points true, brother. Magipaglikod kayo kanya kay Jay Psalms 119 verses 33 to 40. Page 727, 727, iti Pi Bible. Psalms 119 verses 33 to 40. 727. At lakman dito, tudyumang kinakagundaway dito nga pasat Ilocano tapos may anagon tayo man di kasta. Kat digiti ada Ilocano na makipagbasa kayo kanya. At kasto iti kunana. Isurom kanya ku apo tidalan dagiti alagaden. Ket salimet metakto agpapan panungpalan. Ikanak ti panakaawat ket salimet metakto tilinteg mo. When anurutek to ti so amin nga pusok. Ipanak ti dana dagiti bilbilin mo takadakwada iti pakaragsaka. Pagturungem to'y pusok kadigiti pampaneknek mo. Tasaan ket di nga iti kinaagom. Ilisim dagitoy mata ti panang matmat ti kinaubaw ket diakenak kadagiti daldalan mo. Pasingkedam ti saom itoy adipin mo. Maipaay iti panagbutengken ka. Iliklik mo kanyak ti panakaabi kabuteng ko. Kadagiti bilbilinam na imbagda. At to'y ilili ko kadagiti pangeddeng mo. Biyagenak ti kinalinteg mo. Hintay nga ti pinagkararag. Managayat kun managparabol nga Diyos mi nailangitan na mami. Gyamang kam nga una apo dating kam nabasa. Dating nga bersikulo apo kat may isa nga kararag apo. Kararag iti mangiturong mangidalan ken pinagayat dagiti bilbilin mo ken pagayatam u apo. Ket isuro na kami apo digiti isuro na kami apo nga raimen dagiti sasaom ika na kami nga rod rekta ken ipasindayaw mi apo digiti karkarim kada kami apo isu dat ti pagbibiyagan mi ita apo Lord. Ket apo kasapay nga pagyamanan mi pe apo dete Sunday school mi ita. Ket apo dakkel man nga ited na nga kasami kadigituin apo.
Numampay ada digiti kasla mi makita giti cracks apo nga kasla okay lang apo nga digiti apo pangrugyan nga isut pa ka dada ilam ni. Katagyaman kami apo dawat pipi ka iti nga aldaw apo ti mga gamiman nga preachingan apo ket ti agsawa apo kam ti laing sirib ken iturong mo apo isunay ti Holy Spirit nga mangidanon manen kada kami apo iti nababagas nga sasaw apo. Kat sikalat may daydayaw dayto nga kanito apo kat pukam apo ti pamadayaw apo. Kinakani Jesus dawatan na nitoy. Amen. Amen. Praise God. Po ni nagbagas nga mensahe DJ kakabsat. Umuna, nagadayo DJ nagguyudan niya. Aya, 1998 but nagbalor DJ nga puntos kakabsat. Aya, so hanti agbalin nga sunggo kakabsat. DJ ti lesson na, no, di kasi babasit iti dakil ti epekto na. Di iti dakil madlaw nga ti babasitaan. Amen. Let's sing our welcome song this afternoon. Inti padasan nga kantaan iti Tagalog kakabsat. Amen. Nagagalak ako. Amen. Ready now. Nagagalak ako na makasama ka sa ating pagsamba. Purihin si Jesus. Dapat palain ka. Pag-ibig ng Ama. Huwag kang bahiyan. Makipagkamayan. Pagsabi ng amen at magdalanginan. Handog ng ating Diyos ay kapayapaan. Pagsabi ang lahat, maraming salamat. Amen. One more time. Nagagalak ako na makasama ka sa ating pagsamba. Purihin si Jesus. Pagbati ko sa'yo na pagpalain ka. Namadama mo rin pag-ibig ng Ama. Huwag kang mahihiyang makipagkamayan. Magsabi ng amen at magdalanginan. Handog ng ating Diyos ay kapayapaan. Magsabi ang lahat, maraming salamat. Magsabi ang lahat, maraming salamat. Magsabi ang lahat, maraming salamat. Amen. Pagkita man pa, hindi kita dati zungag, damat at hands ni. Amen. You may be seated, kakabsat. We have Tita Teresa, talagang winter da G Vegas, kakabsat. Yung nalamis man G Vegas, nalamlamis man G Toronto tatangag naman ya. Kung ni maglaan ni Tita Teresa, sa ngay tilamis nga mimo na ya. Hiyang nan. Jemot Pilipinas kakabsat, nakasipsip ngot. Awang kuryente kami niya. Ma'am Cora in the Philippines, Ate Annalie in Maui, and di kita kakabsat. Mabasaan tila at nagnagandan kakabsat. Yeah, good to see you all kakabsat. Praise the Lord. Idi kalman in the Philippines, November 9, sino kada kayo tinagkakita rupa na di greetings tayo di kalman. Amen? Amen. Talagang inbuyat ti apot pamendisyon na kanyada di kagayad kakabsat. Nabig sa tudo rin na gawang kuryente. Pinaspasan ni Pastor Pruvi after the anniversary service in Claveria in the morning. Pinaspasan ni Pastor Pruvi, nag-drive imama ti afternoon service hangay di bataki di kaluman tagsagsagana da talagan kakabsat talagang na flood control ti entero Pilipinas this is a major historical event in our beloved land kakabsat talagang agbalintong official phrase di jay flood control also known as naluko tayo ijay. But praise God, Pastor Pruvi arrived safely. They had the service in the afternoon in Bacara yesterday. Sakto kakabsat. Everything's working electrical-wise. Everything is being monitored, both main and bishop's residence. Praise God, it went online dito solar tayo di Sabado. Right now, inidup namin ti Inek, nagpakamon ni Derabing, idupon that kuryente from 6 p yesterday to 7 a. Tapno preventaran dati damage and then they'll do repairs. Officially, PJ Barangay 4, binendisyonan ti Apo kuryente na da kuryente dan.
Barangay 7, iji bishops, ang kuryente da kakabsat. Kadi nga talaga ija. Agpili dano yun nga barangay, tinasingsingpot, isupan na rin daw mo na. For some reason, electricity is a big deal for us. Hindi ko nag-enjoy ti biyag, hindi ka absat. Hamon nga ti, awan diti, damad nagkinbutong. Mostly siguro ti adults, ngam siyak ti kinaubing ko kat excited ak nagbagbag yung kakabsat. Ti sarakim kat, hala nga di awang klase, but siguradwom nga adda sili, di ba? Sili kinso ka. DJ tinasisita no kas nang agbagbag yung kakabsat. Tati balatong, agubuglat ta deta. Yung mga nimas ti balatong na awan sili kinso ka. Yeah, memories of typhoon times in the Philippines. But it's November and there's still typhoon. Hanti amo no nagpatinggaan kakabsat. But patuloy ti karkararag. Ti kababayan tayo Pilipinas. That as we're getting ready to hear the preaching of God's Word and updates from a dear pastor. Inte pala buyaon di giti choir kakabsat. Bringing in the ships, bringing in the ships, they shall come rejoicing. Bringing in the ships, bringing in the ships, bringing in the ships, they shall come rejoicing. Bringing in the ships, see the fields their hearts to harvest. I heard my Savior say. It's ready for the reaping. Go out without delay. There are many souls still searching. Oh, hear they come before they die. So little time to serve the Lord. Their people everywhere, living in despair. So little time, so little time
Amen. Praise the Lord for the wonderful choir kakabsat. Amen? Amen? Amen. Kaya yun sa akin, di mabagyutay ito'y haway ha. Ha? Mamurmuray ang kayo no, biglang nga grrrr. Kung ano ito ha. Yuray nga bagyun na tayo ti apo kakabsat. Amen? Sigurad munti ang arudan kakabsat that we have our Bibles. Amen? Our notebooks and pens. I'm very excited to hear the preaching of God's Word and updates from a dear pastor from the studio. Go ahead, Dan. Okay, magandang hapon sa inyong lahat. Greetings from our main church and from our main sanctuary. To God be the glory. By the grace of God, wala na si Juan. Oo. Ulan na lang. And thank God, we had a very victorious and successful church anniversary. Thank you for extending your group greetings. Our members were blessed with the greetings you made as a group for the church. And we had about 200 in attendance yesterday, despite of the storm that was approaching. No, we had many visitors come. We had the vice mayor come, the barangay chairman, and several retired teachers and many young people. So I find this ministry of our church, growing by the grace of God. Unti-unti, dumadami sila.
hindi lang in numbers but in their ministry, mga kapatid. Kaya praise God, 17 years of God's faithfulness and goodness. And I challenged them. I said, for the past 17 years ay marami na ang mga nagbago. Yung mga adults ngayon, dati mga young people pa yan. Yung mga young people ngayon, mga bata noon, many things have changed. We used to conduct our service in a rented house. Now we have our own church building. So many things have changed and developed and improved throughout the years. But on the other hand, I challenge them that there are things that we should never change. And number one, I said, our passion for the Word of God must never change. Our passion for worship must never change. And our passion to do the work of the Lord must never change. Kaya salamat sa Panginoon sa biyaya niya sa mga kapatiran natin doon sa Claveria at they are now starting to rise up and grow more to become what God has intended them to be. To not only become attenders and members, but partners in the ministry. Kaya nakakatuwa mga kapatid na makita yung biyaya ng Diyos at yung bunga ng salita ng Diyos sa mga kapatid. So, we came home right after we had our lunch to catch up with our afternoon service. And thank God, we had a good number of members come yesterday. At by the grace of God, wala naman tayong mga members who reported na talagang may mga damages that needs help or what. Talagang siguro naalarma ng husto dahil sa mga nakaraan na nangyari. Oo, kaya talagang naghanda naman ng husto. Oo, so we were more prepared. Matutuwa ka doon sa Claveria. Yung mga taong naglalakad, hindi galing grocery stores, galing hardware. Imbes na nagpanic, alam nyo usually, magpapanic buying yan ng noodles, ng mga sardinas. Kita mo yung mga tao, ang bit-bit, hindi groceries. Ang bit-bit, lubid, mga kapatid. Kailangan nilang itali yung kanilang mga bubong, yung mga gasoline dispenser. Kasi for the previous storms and super typhoon, marami kasi yung na parang yung isang gasolinahan doon, yung dispenser niyang ganyan, natumba yun. Pati yung bubong natumba. Kaya pati bubong nakatali. Oo, yung mga bintana, sinaraduhan pa ng mga GI sheet o galba, tapos yung iba naman nilagyan ng mga, tawag dito, plywood. Ganon. So, more prepared. Kumbaga yung level ng Bagyo 5, yung preparation 10. Ganon katindi. Na alarmang tao. Sino ba naman di ba alarma? Tingnan mo yung nangyari doon sa Cebu, di ba? Yung isa umiiyak nga Sabi niya, I've been 17 years in Israel. Lahat ng earnings ko, pinatayo ko ng bahay, nasira lang. Di ba? Siyempre, nakakalungkot yun. At nakaka-alarma at the same time. Kaya, people were very alarmed. So, they took action of that. Ganun talaga. Siyempre, sabi nila, ay, wala naman. Hindi naman pala ganun kalakasan. Malakas, pero hindi ganun. Hindi naman nakasira ng bahay. Baka sa susunod, wala na. Relax na naman yan. Pag may dumating na typhoon, wala na naman yan. Ganun usually yung nature ng tao Tapos pag nasira, doon sa kasunod, grabe na naman ang preparasyon dyan. Yeah, so anyway, thank God that He kept us safe through the storm. So no worries about us here in Northern Luzon. We are all okay. Mga kapatid, may makain pa naman. Masaya ang mga tao actually dahil walang pasok ngayon. Both in offices and in the school. So, nandyan ang mga tao. Puro nasa labas dahil
wala namang kuryente yung iba, mainit sa loob ng bahay. Ay, naku, sigurado sa mall, mukhang maraming tao dun sa SM ngayon, sa Robinson. So, praise God, we are safe. Okay, I think it was announced 3 days ago na walang pasok ngayong Lunes at bukas pa yata. Ha? O, biro mo yan, 2 araw na walang pasok mga kapatid. Talagang grabe ang saya ng mga tao dito ngayon. Di ba? Okay. So anyway, our ministry is really growing bigger and I praise God that yung heart ng pastor for every member, by the grace of God, more and more members are now starting to help out so that we can help more people. Na hindi lang yung pastor ang pwedeng makagawa ng lahat, kundi marami na tayong mga members na nag-rise up na rin and they are now starting to help and pastor can do more things, visit more people, mga kapatid, and start more outreaches and churches by the grace of God. Amen? Kaya to God be the glory. And I praise God for that. Malapit tayong anniversary natin, no? This coming Sunday. Okay? So, are you ready for our anniversary this Sunday? Very good. Yes. I'd like to greet also those on the Zoom from Maui, from yan. Okay. Magandang hapon sa inyo sa mainland, sa Canada. We also have a visitor, si Timmy. Okay. And the rest of you there, marami pa. Okay, Sister Cheryl, Amy, Cecil, and Nanay Josepina, okay, and Pergeline, and all of you there, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong hapon mga kapatid, alam nyo, these are dangerous days. Not because of calamities only. Our concern are not just the calamities. Although talagang very alarming na rin yung mga nangyayari sa mga kalamidad. Earthquakes. Kailan lang nag-earthquake sa Cebu. Tapos ngayon, bagyo na naman. Di ba? Oo. Talagang ang matindi dito sa Pilipinas, pag nag-snow, yun ang matindi. Talagang grabe na yun mga kapatid. Pag nag-snow dito sa Pilipinas. Di ba? But these days are dangerous not because of these calamities. These days are also dangerous because of politics. Di ba? Biro mo yung parang heated tension between the Prime Minister and King of UK. Di ba? Yan si King Charles tsaka si Prime Minister. Biruin mo yan, for the past 300 years, it's been a monarch, it's been a government of monarchy, tapos biglang babanggahin mo yung hindi lang tradition foundation yan. Ha? Kaya divided ang mga tao. Divided. Oo. Tapos itong mga, di ba? Ang daming mga political issues today. Dito na lang sa Pilipinas, di ba? Sabi nila, nag-release na daw ng mga ng ICC, ganyan-ganyan. Tapos yung mga flood control, divided din ang mga tao dito. Mga kapatid. Oo. Ganon din dyan sa US. Di ba? Kaya sabi natin, delikado ng mga panahong ito dahil sa mga ito. But actually, to us Christians, the reason why we could say that these days are dangerous are not particularly because of these things. Because, we know that the world will never get better. Sabi nga ng Bible di ba? It will never get better. Perilous time shall come. So, ang talagang dangerous sa ating mga Kristiyano ay yung nakaka-affect sa ating devotion sa Panginoon. Yun ang delikado. Things can just happen. Pero oras na yung devotion mo sa Diyos, yung pananampalataya mo, at pag-ibig mo sa Panginoon, it begins to decline. Di ba? You are beginning to backslide. Yun ang talagang dangerous sa ating mga Kristiyano.
Diba? Wala naman tayong magagawa dyan eh. Talagang politicians, governments, nations, there's nothing we can do with them. The real thing to us Christians is yung ating devotion. That's why the Apostle Paul wrote in the book of Ephesians that we must become strong. Be strong, sabi niya eh. Stand strong to stay pure and to keep the faith. Kaya, ang dapat nating binabantayan, hindi primarily kung anong nangyayari sa ating mga politika, hindi lang yon ang dapat nating binabantayan. Hindi lang dapat natin binabantayan yung mga calamities. Yes, we have to. But as believers of the Lord Jesus Christ, may mga 5 bagay na nais kong ipakita sa inyo from the book of Ephesians na dapat nating bantayan. Because if we fail to guard and to keep, these things in our church, then we fail. We fail as Christians and we fail as a church. So I'd like to bring to you this afternoon the 5 things that HBBC must keep and guard in the last days. Okay? 5 things that HBBC must keep and guard in these last days. Okay? So it's not a good balance when we pay attention about world current issues, events, but we are no longer paying attention about God's calling for us and our mission. Kumbaga, we become sidetracked. No? We begin to be distracted. And maybe sometimes the devil will try to steer something in this world. Oo. Not only to make Christians difficult in their service to the Lord, but maybe to distract Christians. That's why even during the pandemic, di ba? Salamat sa Panginoon na kahit may pandemic, we were never distracted from our calling. We were never distracted from our mission and purpose. On the other hand, mas lalo pa nga tayong lumago. Yan ang nagiging blessing pagka ang mga Kristiyano alert sa kanilang pananampalataya. Sober, di ba? Oo. Kung ganito na yung nangyayari sa mundo, tapos ang mga Kristiyano nagdi-decline pa, nadi-distract na, wala na. The primary element that must preserve the world and the primary agency that must bring the grace of God to the world, wala na. Diba? Kasi distracted, deceived, and declining. That is why, bilang mga Kristiyano, gusto kong ipapansin sa inyo that the things around us may be very alarming. But what's more alarming is that Christians are distracted, declining, deceived, and backsliding. That's why from the book of Ephesians, I would like to show and remind to you the 5 important things we need to guard and keep. Itong message na to mga kapatid, resulta at bunga ito ng isa sa mga personal daily quiet time ko. Because aside from our daily bread, which is our basic at primary na pinaguhugutan ng ating daily devotionals, I also have my daily reading from sa mga books of the Bible, like the book of Proverbs, the book of Psalms, sometimes sa mga epistles nasulat sa mga churches, sometimes sa mga epistles written to pastors. Kaya ito, I was reading the book of Ephesians and suddenly, hindi naman matagal basahin tong Ephesians 6 chapters lang actually siya. Pag nag-audio Bible ka, mga 10-15 minutes lang yan. Mas matagal pa yung Facebook ng iba sa atin, 1 or 2 hours. Diba? So, while I was reflecting, nagkaroon ako ng parang realization dito sa Ephesians. At ito yung nakita ko na, sabi ko, dapat pala itong mga bagay na to, babantayan namin ito. Hindi dapat mawala sa amin. Okay? So, what are the things na hindi dapat mawala? These are so precious.
that we cannot afford na ito ay mawala sa ating mga Kristiyano at mga churches. Number one, we must not lose our hope. Number one is our hope. Okay? Our hope. In Ephesians chapter 1, verses 17 to 19, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him, the eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of His calling, and what the riches of the glory of His inheritance, and what is the exceeding greatness of His power to us who believe, according to the working of His mighty power. So, yung pinaka-keyword dyan, mga kapatid, na dapat daw taglay ng bawat Kristiyano, anuman ang mangyari, pag-asa. Totoo yan eh. Kasi ang daming mga problema sa buhay na to. Pero kung nawalan ka ng pag-asa, yun ang totoong problema. Kaya wag dapat mawala ito sa atin. Amen ba? Yes. You know, when you look at the news, it's kind of like in the Philippines. Isipin mo, politics speaking, very divided, people divided, and a nation divided against itself cannot stand strong. Kaya naisip mo, may pag-asa pa ba? Di ba? Is there hope? Di ba? Hindi sa wala na, di ba? Oh, kaya the thing is this, even if the circumstances around us seems to be hopeless, as long as we are not losing hope as believers, we are okay. Kaya nga laging sinasabi, there are no hopeless situations. Only hopeless people. O, di ba? Only hopeless people. Kaya pag tayo nawalan ng hope, mga kapatid, we need to guard ourselves. These last days are full of discouragements, uncertainty, and even false promises. Di ba? But when we lose our hope, especially sa ating mga tatay, ihina ang mga tahanan natin. Di ba? Tingnan mo kung yung tatay, kung tayong mga heads of the home, husbands and fathers, will begin to lose sight of that hope. Lose sight, ibig sabihin, you're no longer looking at that blessed hope that we have, then our homes will weaken. Mga kapatid, kaya ano ba tong hope na to, Pastor? Well, ang hope natin na ito, mga kapatid, una sa lahat, is our hope of heaven. Diba? Maliban na meron tayong hope in this present life, dahil nandyan ang Panginoon. He rose from the grave. We serve a living God. Unlike other religions, their hope is based upon a dead object. Tayo, yung hope natin, naka-base upon the living Savior. So, we do not only have hope in this present life, but our hope is in heaven. Biruin mo yung hope natin na yung mga sufferings dito, i-convert na glory sa langit. What a hope! Talagang pagtitiisan mo yung suffering dito. Dahil ang alam mong kapalit doon sa langit, glory. Diba? Glory in heaven. Biruin mo yung mga labors mo of this present life, noticed or unnoticed, big or small. Diba? All your sacrifices will be rewarded in heaven for all of eternity. Grabing hope yun, mga kapatid. That's why you never lose sight of that hope. In other words, keep your focus. Doon ka dapat. That's why, ang point dito, every one of us, we must always have an eternal perspective in mind. Have an eternal perspective. Kaya nga sabi ng Colossians chapter 3, set your affection on things above, not on things on the earth. Diba? Oo. Lagi niyong alalahanin na ang ating pag-asa, mga kapatid, ay nasa langit. Guard that. Biruin mo kung ang isang Kristiyano, wala na siyang heavenly perspective. Magfo-fall back siya doon sa mindset na ang treasures niya sa lupang ito. O, kaya sige siya ng mga treasures of this present life. Kasi nga, wala na siyang sight doon sa treasures of heavenly things. Pero tignan mo yung isang Kristiyano,
pagka meron siyang perspective of heavenly things, anong gagawin niya? He will not consider money in this life as treasure. He will consider them as tools that he can earn treasures in heaven above. Mga kapatid, so guard that hope. Not only we have heavenly hope, but we also have the hope of the second coming of Jesus Christ. Titus 2:13, looking for that blessed hope in the glorious appearing of our great God and our Savior Jesus Christ. Alam niyo ba, etong second coming of the Lord Jesus Christ, ang hope na binibigay sa atin dito mga kapatid, comfort. Kaya nga meron tayong kanta na When We See Christ, sabi niya, oftentimes the day seems long, our trials are hard to bear. We are tempted to complain, to murmur and despair. But Christ will soon appear, di ba? And take His bride away, all things forever over in that eternal day. It will be worth it all when we see Jesus Christ. Di ba? Parang makikita mo na tinitignan mo kasi yung mundo, parang they already have it. They have what life is. They have the glory and fame and everything. So tayo naman naglilingkod, huwag tayong papa-apekto doon. Nakatingin lang tayo doon sa, well, our Christ is coming soon and He will take us home and He brings reward with Him. Amen po ba? And thirdly, we also have our hope in this life. So we have heavenly hope, the hope of the second coming of Christ, and third, the hope of this present life. So whatever crisis and problem you are going through, we praise God for that hope. Amen mga kapatid? Oo? Oo. Dapat lang namnama yun, una-unam nama yun. Amen kakabsat? Oo. Kunada, JJ lang na tayo ti awan namnama na kunada. No, to us Christians, even if we are dead, we are full of hope. So, brethren, don't lose sight of that hope. Okay? It reminds us that this world is not our home and we are just passing through. Okay? So keep your eyes on Christ. Number 2, the second thing that we must never lose sight of is not only our hope. Huwag dapat mawala itong number 2 sa atin. Our holiness. Our holiness. In Ephesians chapter 4, verse number 2, ang sabi rito, there is one body, one spirit, even as ye are called in, I was referring to one hope. 17, verse number 31. This I say therefore, and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as other Gentiles walk. Huwag niyong gayahin yung lifestyle ng mga unsaved. Are you listening? Don't follow and imitate. Don't even try to be attracted. Di ba? Or highly regard the lifestyle of the unsaved. Sabi niya, walk not as other Gentiles walk in the vanity of their mind. Yung kanilang lifestyle kasi, nanggaling sa vanity of their mind. For example, minsan, di ba, hindi ko namang sinasabing masama ang magkaroon ng mga high-end na mga gamit, high-brand na mga gamit. Hindi masama. Pero magiging masama kung kailangan mo yon just to make yourself feel good. Are you with me? For example, kung yung sapatos mo, Nike, di ba? Hindi masama. Mahal din ang Nike, ha? Di lalo na kung yung sapatos mo, yung Nike na yung Nike na Gucci version, 'di ba? Or LV version. Pera. Times 5 ang presyo noon. Are you with me? Walang masama if you can afford it, if God gives it to you. Magkaroon ka ng mga mamahaling gamit, na mga bags, na mga damit at mga sasakyan at bagay na yan. But listen to me, if you need to have that just to make yourself feel good, you are getting your identity from the wrong thing. You need others' brand just to define your identity in life. Naunawaan nyo? That's what we call vanity of mind. Naunawaan nyo na?
Oo. You see? Because you don't, ang point mga kapatid, you don't, if you are a Christian with the established mind in the Lord Jesus Christ, mga kapatid, even without those things, you feel okay. Naunawaan nyo? You may need those things as tools. There may be reasons why you need to have other reasons why you need to have those things. But those things must never define your identity because it becomes vanity of mind. Naunawaan niyo mga kapatid? Oh, that is why sabi ng Bible, walk not as other Gentiles walk in the vanity of their mind. Okay? Oh, having their understanding darkened. Wala kasi sa kanila ang Panginoon eh. The God of light. Ang nasa isip nila, darkness. Gagayahin mo ba yun? Ikaw ay nasa kaliwanagan. Di ba mga kapatid? Oh, being alienated from the life of God, they have no idea of the beauty of a life that is in Christ. Yung buhay na may Kristo, buhay na nasa Diyos, through the ignorance that is in them because of the blindness of their heart. That's why you need to guard your holiness, mga kapatid. Wag mong gagayahin ang lifestyle ng mundo because their lifestyle comes from the vanity of their mind. Tayo, ipakita natin sa ating buhay, mga kapatid, na ang ating identity, we are God's temple, we are the habitation of God, we have the Lord Jesus Christ, we are in God. Amen, mga kapatid? Oh, on the other hand, wag din tayong gagaya, hindi lang sa lifestyle ng mga makamundo. The works of darkness, yung mga ginagawa nilang masasama. Amen? Wag nating gagayahin yun. Satan wants to stain your testimony, to blur your conviction. Mga kapatid, listen. When we talk about holiness, pakinggan nyo ako. Ang holiness kasi mga kapatid, this speaks of your, yung life mo eh. How you conduct yourself in this world. Yun yung holiness na tinatawag dyan. Ngayon, tatandaan nyo lagi na ang conduct is always a product of your conviction. Diba? Kaya, when we talk about this holiness, ang remedy dyan talaga, ang talagang dapat yung i-take in para maging automatic tong holy life sa'yo, bantayan mo yung belief system mo. You need to guard your belief system. Do you realize, mga kapatid, that everything in life is directly linked to your belief system? Nung nag-preach ako doon sa Batak, doon sa College of Engineering, sabi ko, there are 6 areas of growth that you need to develop in your life. Diba? Number 1, sabi ko, competence. Magiging valuable ka sa mundong ito kung ikaw may competence. Diba mga kapatid? Oo. Kaya nga kayo nasa school. Pangalawa, sabi ko, you need to develop your character. Kung yung competence will make you valuable, your character will make you reliable. Kasi ang daming taong talented, di ba? Mayabang naman. Ang daming taong maabilidad, di ba? Pangit naman ang ugali. So, kahit magaling sa trabaho, pangit ang ugali, sumisira siya ng sistema ng trabaho. Hindi dahil magaling siyang magaling sa talento, kundi pangit ang ganyang ugali. Diba? Nangyayari ba yan sa trabaho niyo, mga kapatid? May mga taong talented, pero pangit ang ugali. Sila yung sumisira ng sistema sa trabaho. Am I correct? Yes. Oo. Pero sabi ko, pangatlo, ang dapat na ma-develop sa inyo, conviction. Kasi yung conviction na yan ang belief system mo sa buhay. Ang daming taong matatalino. Diba? Maayos naman ang pag-uugali, pero dahil wala silang tamang belief system sa buhay, mahihina sa problema, mahihina sa tukso at lahat. Kaya ganyan kahalaga. I just injected that. Medyo malawak na usapin.
Pero I just wanted to show to you how important belief system is. Amen mga kapatid? Oh, kaya kinakailangan magkaroon tayo ng conviction. Alam natin ang tama, hindi lang what feels good, dapat what is right. Are you listening? Oh, these last days are polluted. So God is calling us to a holy life, to a pure life, to a clean, set apart life. How do we do that? We need to solidify our conviction. We need to clarify this is right and this is wrong. This is pleasing to God. This is not pleasing to God. Aware pa ba tayo mga kapatid? May ganyang isip pa ba tayo? Or kung ang isip mo ang nagle-level na lang lagi, kung saan ako masaya, wala kang pakialam sa akin. Di ba? Kaya nga minsan, iko-correct mo yung isang kapatid. Kapatid, wag mong gagawin yan. Anong sasagot sa'yo? Dito ako masaya, wag mo akong pakialaman. Di ba? Walang ganyanan, walang pakialaman. Mind your own business. Kud your own galis. Di ba? Oh, mga kapatid, walang ganong dapat mindset ng Kristiyano. Pinangungunahan dapat tayo ng tama ito, mali ito. Against sa Diyos to. Di ba? Come out from among them, sabi ng Bible. Di ba? Oh, so don't do the works of darkness. So listen to me. We must keep our holiness. We must keep ourselves unspotted from the world. This is a very good reminder to us today. Amen ba mga kapatid? Hello? Okay? Number 3. Not only that we must keep our hope. Bantayan natin yan. Bantayan din natin ang ating holiness. Pangatlo, let us also guard our harmony. Yan, our harmony, ang ating pagkakaisa. Dito sa Ephesians chapter 4 verse number 3, ganito ang sabi. Ephesians chapter 4 verse 3, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Oh, the word keep means to guard. Are you with me? Every one of you members there must care for the unity of our church in Hawaii. You must care for that. Every one of you is a guardian of that unity. Tatandaan nyo kung bakit kinakailangang intentionally na ilagay na sa isip to, because our human tendency is always to destroy unity. Our human nature, are you following? Your human nature is uncooperative. Am I correct? Kaya kung hindi mo i-intentional sa puso mo na maki-partner, you eventually become uncooperative. That's natural to you. Hindi mo pwedeng sabihin, tira, nananahimik ako rito wala nga akong ginagawang masama Yun nga ang problema. Kung minsan yung pananahimik natin, wala tayong ginagawang masama, pero hindi naman natin ginawa ang tama, baka hindi lang tayo, mga kapatid, hindi tayo nakatulong. Halimbawa, yung buong mga barangay, di ba uso yung bayanihan? Are you with me yung bayanihan? Okay. Pag bayanihan nung araw, yung mga lalaki, mga kalalakihan, bubuhatin nila yung bahay, ililipat. Ngayon ikaw nakaupo nanonood. Am I correct? Sabi mong ganyan, wala naman akong ginagawang masama. Anong tama ang ginawa mo? Yun mga kapatid. Sometimes the church becomes weak. Not because you have not done anything. But because you have not done something to help the church become strong. So listen to me. Our inaction or inactivities, our failure to help guard the unity, the harmony, to make the church strong, can become a reason na ang church pwedeng maging mahina, mga kapatid.
That is why I bring to you this. Very alarming. The Satan can infiltrate in the church. And you know, we as members, we must be mindful and say, yes, hindi dapat ako yung membro na nananahimik lang. Maganda yung nananahimik na hindi nagkokos ng problema. Pero hindi lang dapat tayo nananahimik na hindi nagkokos ng problema. Dapat nakiki-cooperate tayo. Now, Pastor, why? Let me explain to you. Because the church is not a stagnant community na wala kang dapat gawing masama and it just remains okay. The church is a body that's moving forward and that your effort is required to help the church move forward. Do you understand? At ang nagpapa-move forward sa church, vision. Everybody say the word vision. Amen? Oh. Do you know what is the enemy of vision? Division. Division. Ibig sabihin, if a big percentage of people are into the vision and a small percentage of people may not be doing anything wrong, but they are not in that group for the vision, that creates division. Oh. Kaya dapat lahat tayo, kaya nga sabi ng Bible, same mind. Kaya pag halimbawa, nag-announce si Preacher Glenn, o mga kapatid, magbibiyahe na naman ang ating senior pastor sa Europe, magmi-mission trip. Dapat lahat tayo, amen. Diba? Kahit man lang yung amen ang naitulong mo doon, nakatulong na, we are the same mind. Same heart tayo dito, okay. Diba? Kung mga kapatid, ang pastor natin ay magmi-mission trip sa Europe. Diba? Sabi mo ganyan, Europe na naman. May mission trip na naman. Alam ko na naman yan, nagpapahaging na naman yan si Preacher Glenn. Papa-commitment na naman yan. Kung ayaw mo, di wag. Pero ang problema sa mga ganyang sitwasyon, mga kapatid, it creates division. Mga kapatid, remember that division is one of Satan's oldest and most effective strategies. How many churches? Maganda yung division kung division of labor, mga kapatid. Amen ba? Oo. Pero kung division of spirit and division of hearts, yan ay hindi maganda. You see that? So, we are a part of one body. That's why we must guard our harmony. Let us unite with the vision. Jai kakapsat, yan ang dapat na laging nasa isip mo. Sistema mo dapat yan. Kaya pag sinabi, narinig mo yung announcement. Alam nyo nung pandemic, kaya ang bilis-bilis ang ating mga ministries kasi ang ganda ng unity natin nung pandemic Diba? Biruin mo yung, pag-a-announce kami rito, mga kapatid, papatayo tayo ng church building sa Claveria. Alam nyo, ang isa sa mga unang nag-respond, kayo. Tignan nyo yung unity natin, alert, bira, tumulong tayo dun sa gawain dun. Naalala ko, hindi ko makalimutan yung mga sacrifices na ginawa ninyo. Yung iba sa inyo, mga kapatid, hindi lang, naalala ko, Preacher Glenn initiated one time So niya, may na-receive ako, nalimutan anong tawag doon na tanggap nyo kay Trump noon. Diba? So sabi niya, it's not that we want this, pero by the grace of God, our needs are being met. I commit this. Then, maya-maya, unti-unti yung iba sa inyo nag-rise up. Magbigay din ako, Preacher Glenn, Pastor, may mga nag-rise, magko-commit din kami, ganyan-ganyan. Grabe! Yung vision, ang bilis na tapos, mga kapatid. Amen? By the way, naalala ko tuloy. Dahil Claveria ang pinag-uusapan, ipapabobeda na natin, mga kapatid, yung kapilya by the grace of God. Kasi mainit talaga. Mainit talaga doon. Yung church natin doon ang wala na lang aircon. Yun na lang yung sanctuary natin walang aircon. Dito aircon, lawag, pasukin. Kayo dyan may aircon. Di ba? Doon, wala silang aircon. Kaya ipapa-aircon natin yon. Amen ba mga kapatid? Amen?
yan, example ng unity yan, mga kapatid. O, isa pa nga, ipapabobida natin, ipapa-aircon natin yung kapilya sa Claveria. Amen, mga kapatid? Wambira. Diba? Oh, sino ang hindi mag-amen dyan? Si Satanas. Amen. Oh, nag-amen ba yung katabi mo? Ha? Baka pag hindi nag-amen yan, ako, Satanas. Get thee behind me, Satan. Oh, ulitin natin. Ipapabobida natin at ipapa-aircon yung kapilya sa Claveria. Amen, mga kapatid? Oh, di ba? Yan ang harmony, mga kapatid. Malaki o maliit yung contribution mo, pero God expect that you do your part. Amen? Oh. Also, let's guard our harmony in the church na pagdating naman sa mga relationship, dapat mas malawak yung ating forgiveness at understanding sa bawat isa. Amen, mga kapatid? Oo, be quick to forgive. Sabi nga ng Bible is slow to wrath. Slow to wrath. Mga kapatid, learn to forgive quickly. Oh, napakahalaga that Christians forgive one another. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, I forgive you. Diba? Mukhang mga misis at husband nyo magkakatabi pala dyan pambihira. Ha? Oh, I forgive you, sister. I forgive you, brother. Diba? Alam nyo, kahit sa relasyong mag-asawa, ang nagpapatibay, hindi dami ng pera Ang daming mag-asawa, ang daming pera. Pero hindi magkatabi pag natulog. Hello? Diba? Grabe, ang laki ng bahay. Ang kutson, grabe, 10 inches mga kapatid. Pero hindi magkatabi pag natulog. Biruin mo yan. Magkaaway, mga kapatid, walang silbi yan. Sabi nga ng Bible ano tikunanan? Mas maiging kumain ako ng mapapait na pagkain na may pagmamahalan kaysa yung kumain ako ng sarap-sarap na karne ng baka pero nag-aaway-away at may hatred naman, sabi ng Book of Proverbs. Ganon din sa church. Let us not be self-centered and be selfish, mga kapatid, na yung mga problemang ganyan, wag sanang mahirap ayusin. Diba? Let's grow in our understanding. Let us grow in our forgiveness. Learn to forgive. Bakit learn? Kasi hindi natin alam magpatawad Ang alam lang natin, magtanim ng sama ng galit. Pero ang dapat tutunan natin, magpatawad. How good are you in forgiving others? Sige nga. Galing mong maghanap buhay, hindi ka marunong magpatawad. How good are you in forgiving others? How good are you in understanding a brother or a sister? How good are you? Yan ang grace ng Panginoon sa isang Kristiyano. Amen, mga kapatid? Number 4. Okay? Wala na tayong oras. Next time na, mga kapatid. Ang dami ko ng next time, dami ko ng utang sa inyo. Okay? Pero maganda tong 4 and 5 tatalakayin ko next time. Let's guard our hearts. And number 5, let's guard our homes. Homes, mga tahanan. Tatalakayin ko yan next time. Yan yan yung outline ko. Guard our hope, our holiness, our harmony, our heart, our homes. Amen? Huwag nyo munang ipopost sa Facebook yan kasi hindi ko pa natapos. At hindi ko pa na-i-preach dito sa main. Sa inyo ko pa lang na-i-preach to. Kayo pa lang. I-preach ko pa lang to sa main. Amen? Were you blessed? Amen. Grabe, John Ray. Nakakatuwa yung preaching niya. Were you blessed sa preaching ni John Ray kanina? Alam mo, sabi nga ni Mama sabi niya, maramdaman mo talaga si John Ray, may conviction. John Ray, congrats. May conviction ka daw. To God be the glory. Praise God. And I'm so happy to see our men growing, being used by the Lord. Let's pray. Heavenly Father, thank you so much. And help us, Lord, to realize the perilous times, days we are in. And there are things, valuable things na hindi dapat mawala sa amin, Panginoon. And that's our hope. And help us to guard our hope.
Help us also to guard our holiness, na hindi kami magaya sa mundo at hindi kami maimpluwensyahan ng mga makamundong mga bagay. And help us to guard our harmony, na hindi mawasak ang aming church, Panginoon, kundi magkaisa, nagpapatawaran at nagtutulungan. We commit everything to your hand. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Praise God. Thank you very much, Pastor Pruvi, for the wonderful message. Nakapinpintas nga pamalagip ka kabsat. Amen. Agpaiso nga kumapoy ti panunot, aglipat tayo ng umahantay liplipatan, digiti talo nga ba nagpelang. Amen. Tumagtirti ang rod ka kabsat as we pray for our giving this afternoon. Lord, Heavenly Father, nakasaysaya at kaluunay po. Thank you so much, Lord, for being watchful and being mindful of each and every one of us. There's not just 1, 5, or 10, but there's many of us. But despite that, po, makitam amom ken sisasagana apo iti pinangmit mo digiti dadakkel nga pagkasapulan mi kang ronaan apo diti sasaom, O Lord God. Thank you so much, Lord, for the Sunday School through Preacher John Ray. Diji pelang istorya na apo, illustration na ket nagdakkel apo nga pangrugyanan apo nga pagreflekan ti sinagtunggal mesa kanyami. Thank you so much, Lord, for the wisdom. Thank you as well for our dear pastor. I can only imagine how tired, how exhausted he is with many driving and travels that he had to go through and the many preachings that he had prepared and studied. But thank you so much, O Lord God. Umukha po nga, digiti nga nagbabagas, nagpipintas nga mensahe, ket nagubog, kabahan apo iti naunig nga relasyon na kingkaken, naunig nga pinagbasa na pinag-study na tisaso. Thank you so much, O Lord God, mariknak ken Lord God, ma-appreciate ko loo na iwapo ti dakkel nga panagayat mo. Pabayan ka digiti nagpipintas nga mensahe. Ket Lord, tangagundawa iwapo, yaman kami iti pribilehyo na makapag-take part to give back our tithes and give our offerings. We have heard this afternoon of another opportunity, another privilege for us to take part of in Cagayan. Not just, Lord God, to provide for comfort for our brethren in there, but, O Lord God, to show the world how great and wonderful you are in providing for the work that you have established in Claveria. So, Lord, as we return our tithes and give our offerings this afternoon, may you continually to be lifted and glorified and honored, O Lord God, through this part. Thank you so much, O Lord God. All this we ask in Jesus' most precious name. Amen and amen. You may bring your offerings sa kapsat. Jesus to everyone.
kakabsat, let's sing one more hymn before we have our closing prayer. Let's sing that hymn. Salamat aking Panginoon. Amen. Amen. Ready now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo aking iaalay, kay mahalin ang buong pusong paglilingkuran. Kung aking isipin, sakripisyo mong dakila, buhay mo ibinigay, sa krus ika'y namatay, at nung ika'y tinanggap ko, ako'y iyong iniligtas. Salamat, salamat sa dakila mong pagmamahal. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo aking iaalay, kay mahalin ang buong pusong paglilingkuran. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay, pangako mo'y aking lakas sa lahat ng landas. Maging sa pagsubok, ako'y iyong pinapatibay. Salamat, salamat, tunay kang matapat. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo aking iaalay, kay mahalin ang buong puso paglilingkuran. One more time. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo aking iaalay, kay mahalin ang buong puso paglilingkuran. Ika'y mahalin ang buong puso paglilingkuran. Amen. Pastor Ruby, please close us in prayer. Amen. Let's pray. Our gracious God and Heavenly Father, thank you for the wonderful worship service we had. What a great way to start the week. Not only to set our minds right for the week, but to really set our hearts before you. And God, thank you for meeting with us. Thank you for the blessing from your Holy Spirit. Thank you for the wonderful challenges from your word, from the Sunday school and the main. And thank you, Lord, for the wonderful fellowship we had. I pray that you continue to bless our church and ministries, dear God. We commit everything to your hand. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Thank you very much, Pastor Pruvi. Good day, kakabsat. God bless and aloha. Don't forget, next Sunday, our church anniversary potluck. Let's get to our groups, kakabsat. And don't rush home after. At least kids and choir at practice tayo to buy.